Happy birthday. Happy birthday na ako na kuya mo. Birthday day. Papa. Magpunta naman may birthday at nasurpresa pa siya. Nasurpresa nga niya. Nasurpresa ko ta. Dahil ko nagpipinsan na. Magkakaiba ni Silver sa digitarong. Muhod ko. Lalaki. Si Sarok man na, muhod kong babae. Nanyahon sa Amerika. Medyo nga ni. May kadikit akong pag-inana kita. Dahil lamang siya kung nagtitik, kung nag-aapot. Iniman na aki kong yan eh, na muhod ko na lalaki. Bilang aldaw naman na dahil ko nahihiling. Kaya ang pag-una ko nga na sa Manila. Kaya, duwa kaming nasurpresa. Aki lalaki. Harap ko na yun. Muhod ko na yun. Sarok sa mga nakagamit ko. Pito sinda, yun yan. Sarok sa mga kadamit. Kaya, pinagahanap ko lang. Dahil kung nahihiling, silang aldaw, hinahanap ko yan. Kaya noy, tanda. Dua ka mo, hindi na. Maraming maray sa puso ko. Ang gabos kong mga agit, padangat ba yung gabos? Pero, siyempre, ikaw kong yung hulugan maraming
Raray. Happy birthday. Sir. Happy birthday no Juban. Ang wish ko lang sa imo na healthy ka. And then sana di ka maghilang-hilang. Sa gabos na tugang ko baga sa imo ako close. Sabi nga ni Ninda pag magkasunod da close. Pero kitang duwa ngunyan close na pero kansalit pa dai. Permi mo ako magsusugutan. Gusto ko lang sabihin sa imo na napadangat ka. And naon lang ako di sa imo. And then salamat sa love mo sa ko, sa mga aki ko. Yaong kapermi. And then dawa anong hagadan kong pabor sa imo yaong ka dyan. Kaya dawa anong mangyari yaon lang ako di sa imo. Matabang sa indo ni Manny Jean para kay LJ. So, yaon lang ako, idi. Tandaan mo na padangat ko kamo gabos ng tugang ko. Happy birthday, Noy. I'll be there for you, beside you, I'll be there to guide you, get you a time beautiful, when the stars won't shine anymore. I'll say happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, salamat sa pirmi kaya sa kuya.